kamaisan. Ayan, kabalang ko yan. Ito, oy, ito na, mang antas aming kamaisan, mang harvest na ta. Yun ang mais ko. Mais namin. Day, mais namin. Distancing. Mga ka-joggers ko, distancing. Sayo sa Kabuntagon. Oo. Ay kanang hilukon kay pang ano man na, kanang pang siraod jud. Din kanang para sa kids na. Kanang pang kids ba kanang ano baboy. Oo, kanang yellow. Kalsada, street. Ang ganda ng lugar namin. Yan. Ayan mga ka-joggers ko. Dalawa na ang flowers namin. Dili ni live ni video ako. My lord. Di ko ka-live. Ha? Mano, pareho ba din dakway? Kawan tayo kasi kapag tunaog no katong ni amalit ko mapakuan. Padak. Ini hay padak len galing ako kay Nico. Dili bulay to ako. Ito na bisakyan na kay. Yang nabili no galing man isip. Maulag. Hindi, inigdong mo sa tupay. Manong duha naman yung pati yung pagdagpay ako na sa. Caloric. Kinsa? Oo. Bisag alas 7, magsugod na pag-alarm.
na ba taon eh? Nilibot na wala ba talabit yung iwan. Oo, mo. Oo, ambok kay dali naman na. Hindi na bensin ko ang damat. Ang damat bensin ko ito. Sa ila. Dagan mo. Ay, aray ko. Inaanak ko po. Saan? Next. Dito na lang.